Saturday morning, hoping that you had. Sabi nila, family is all that matters. Yan ang ipapaabot ng Rosen family all the way from Japan sa kanilang kapatid na si Sir Jose P. Rosen na nagsa-celebrate ng kanyang 68th birthday. Kaya samahan nyo kami at ating tunghayan kung ano ang kanyang magiging reaction sa pa-surprise ng kanyang kapatid na 15 or 20 years na silang hindi nakikita. So ayan, tara na guys, samahan nyo kami at ating pasalan si Sir Jose Rosen. Isa dito sa dito at Up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. Party from the night before. Summer heat. One eternity later. Kayo na ako mausap dito ha. Nakakapikon to. Aliw ka yata eh. Bakit? Sino yan? kayo po si Sir Jose Rosen? Sayang naman. Ay, kayo po. Sir, hindi po. Ano yan? Estudyante po kasi ako. Nang? Nag-aaral ng ano po, ng DIMSU. Bali, yes po. Sa DIMSU po ako nag-aaral. Pinag-aaralan ko po. Nagtanong-tanong po kasi ako sa may mga piggery. So, Parang may problema ka. i-interview lang po sana kayo. Ano na po, kumusta na po ang pagpipigiri ngayon? Paano po tayo nakaka-cope dahil nga po sa ganitong pandemya. Then meron nga po yung nagkaroon ng sakit sa mga baboy. Yun po. Ano? Yung lugar namin, hindi naman nakakagapan ng mayor namin. Na ano yun, trap yun. Tapos, yung mahirap din ang ano, mahirap. Kumusta po ang production natin? Ayun na. Magkano na po ngayon ang per kilo ng baboy? Live weight to breast? Ang ano namin, ano yun? Breast with sa ano yun? Tangay ng ano yun? Pagkawan po sa inyo? Hindi. Breast with. Ano rin? Ay, Hindi dress. ay dress na po. So magkano pa ang bentahan ngayon ng dress? 170, 160. Yan ang ano ng ano namin. Bayan namin. Hindi po katulad dito sa Pusurog yun na ang mahal po ng baboy. Na-control kasi pagkat nga sa mga nanin ng mga ano, ng retailer, kawawa naman ng consumer, diba? Opo. Kaya nga. Kaya, So ngayon po sir na sobrang taas ng ano ng kami natin ng baboy. Dito po ha, sa inyo po dun po sa ano sa La Union. Sa La Union po magkano pa ang bentahan? Kumbaga parang dun sa mga stall na po sa palengke magkano? ang alis ko, nasa ano yata, kalimiti yata, hindi pa kontrolado na sila ng ano. Hindi sila pwede magpatak. Kasi naiisip nila, Kaya kung wala na hindi na nagsukulang ng ano. Katulad po sa akin, hindi ako masyado Hindi gusto kayo sa ano lang. sa Bakit nahanap na ako? Bakit? ay wala po kasi po nung nagtanong-tanong ako dito sa ano, din sinabi Hindi ko naman na ako taga rito. pero yung meron po kayong isang kapatid na sinabi
sabi sa amin, ay, meron na dun sa ano, sa Disney. Anyway, sir, may bibigay na lang para sa inyo. Oh, Para po, tara po. Nandun po sa sasakyan. lugi kami. Ito po, sir, may ibibigay po kami sa inyo. Mm-mm. Konting tulong po para po Uy, sa thank mga you. nagbababoy. Wala kang awa! Sir, happy birthday po. Happy birthday, sir. Big naman to eh. Opo. Sa inyo po yan. Ayan. Naku! Sa inyo po yan, sir. Napalitaan namin birthday niyo. So, ayan. Hanaw-hanaw to eh. Po. Kaya hanaw-hanaw yan. Sir, papicture po muna ako, ha? So, guys, pasok muna natin yung mga natin, sir. Sige, natin kung ano yung program natin. Totally ano. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sir, bago mo yung pagkakantita mo, dito wish mo na, hindi mo kakainin yung kapag. Palakpakan naman natin si Sir. Happy birthday po. Yes. Tabi ka po sa kanya, mami. Hello. Wala akong masabi sa kapatid ko dahil siya na lang ang matagal ng babalaga sa amin. Wish ko lang na mabahaba ang buhay niya at para matagal pa namin. Kahit matagal pa namin siya maging panganay na lalaki. Kasi wala na yung panganay namin. So sa babae naman ako matanda. Sana mabahaba ang buhay natin ito. Kasi basta ganun lang. Lagi tayo mag-iingat. God bless. Thank you. Hi, brother. Oh, sister. Happy birthday. Thank you. Very much. Talaga tayo magkita-kita. Hopefully, sister. Sana. Punta kami dyan eh. Pupunta rin kami dyan. Sana sa magkita-kita natin, maging masaya ang lahat. Siyempre naman. May problema, pag-uusapan. Okay? Okay. Happy birthday. Thank you. Love you. Wish you. Love you. Ay, wow. Happy birthday, Tol. Oh, thank you. Ang wish ko lang, sana lagi magandang natin lahat para matagal yung banding. Masaya lahat ang pamilya. Magandang samahan. At huwag kang mamamili. Thank you. Happy birthday lang, Don. Sana mo rin mo mga 80 plus. Tagal mo naman. Oh, 90. Yan lang.
Happy birthday. Hindi pa ginawa 100 ni sir, para naman mabot-abot. 100 para may 100,000 yun, sir. Dear Brother Jose Jr. Dewey, to my Superman and incredible brother, we sometimes go too long without catching up each other. I want you to know how often I think of you and how much I treasure you. The times that we do get to talk, most especially when I am little. You work so hard just to give me my favorite meal. Wala pa rin natalo sa lasa. Years from the past that you're always lend your helping hand for us siblings. You are such a good provider, sweet and loving person that I know, down to Massachusetts. The song you will always sing but gladly, it's LU, not LA. Those lines remembered me through the 1st of May, and today is your birthday, 3rd of May. I want you to know how blessed I am to have you as my brother, my supporter, my mentor, my one of the handsome brother I ever had. Thank you for always there for me, even the world seems tough. You gave us the strength and freedom to be ourselves. No matter how time flies, you will always be my big bro. Happy birthday, enjoy, and still continue following your dreams. Age is just a number, it's the beginning of your journey. I am so grateful for you. We wish you a long life, good health, and more wealth to come. Take good care of your heart because we love you. From Fantasy. Wow! Sir, kilala mo na. So, ayun, sir, ano po ba masabi niyo sa pa-surprise kay Ma'am Jess sa inyo? Message po kay Ma'am Jess. Para makakapa yung video natin, mapapanood si Speechless. Kahit thank you mo lang. Speechless, yeah. Thank you na lang. Kahit thank you na lang, sir. Mimiss namin siya. Hindi makapagsalita si Sir. Ma'am Judy, dali ka na po. Habang natin yung message mo. Yes po. Ako din eh. Baka magkaiyakan tayo eh. Ganun po talaga. Happy birthday, Mami. Tears of joy. Hindi man nabilang ang tulong na ginawa niyo sa amin. Maliliit kami. Hindi namin kaya sulian ng ganito lang. Birthday ko yan. Sabi ko na ako, mag-iiyakan lang tayo. Sila kasi yung tatay nanay namin ng araw. Don't cry for me, Argentina. Impress po, impress. Bago ako eh. Kahit na po. Malakas na dito, joke eh. Okay po. Birthday ko. Sana mabahay niyo. Mahaba pa yung magsasamahan natin. Ayun mo, sabi mo kay Presi. Dito ako pa yun kasi. Ako din eh. Wala pang submig yan. Pag may submig siguro yan, di mas... Ang ganda ng surprise, ano? May surprise pala ito. Yes lang. Picture, picture. Maraming salamat. Maraming salamat. Maraming salamat. Maraming salamat. Sana. Sana makapagpagkita tayo. Na. Ayan, speechless si Sir. Ayan, so... Ato guys, walang masabi si Sir sa, nagpa-surprise sa kanya anyways. Basta sabi naman niya po na salamat. So,
na-surprise ka namin sa binigay ni Miche para sa'yo. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated ko kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So, keep safe everyone. Lagi po tayo mag-iingat. And tandaan po natin, every gising is a blessing. God bless everyone. Thank you.